Okay, hello mga guys. Magandang araw sa ating lahat. Ngayon, araw ng day off. Kaya sabayan nyo ako, samahan nyo ako. Halika, pasyal tayo. Mga kabayan natin dyan sa labas pala, alam kong namimiss nyo mga pagkain ng Filipino foods. Ngayon na day off ko, pagbibigyan natin ang mga request ng ibang kaibigan natin dyan. Halika kayo, samahan nyo ako. Let's go, and go, and go! Okay guys, bago nga pala lahat, hindi muna tayo ngayon magte-training. Gaya na sinabi ko, Filipino food trip tayo muna. Nandito na sa parkingan, pasok tayo ng mall, hanap-hanap. Yan, mall. Pasok tayo dyan guys, papasok tayo dyan. Okay, update ko lang kayo guys. Snacks muna kasi maga pa, palubog pa lang araw. Hello guys! Lakad-lakad muna tayo, lakad-lakad, hanap-hanap kung saan pwede makainan ng Filipino food. Magpasyal tayo. Ano daw? Magpasyal tayo. Saan tayo maghanap ng Filipino foods? Doon sa dyan. Bidang saya daw, pero mukhang Mukhang walang inubos, sorry guys. walang Inubos, sorry guys. walang Inubos, sorry guys. walang Inubos, sorry guys. Inubo ko Ikot-ikot ko muna kayo guys, ang ating update muna dito pa kasi medyo maaga-aga pa, alas 6 pa lang, mga 7 ready to eat na tayo. Okay, ganda ng Free Kingdom Tignan nyo guys, Free Kingdom yun guys. Lakad. Tingin-tingin sa mga taga para mabusog sa mga viewers. Mga kababayan natin dyan. Namimiss nyo na bang Pilipinas? Ito, ang sarap ng Pilipinas guys. Oh, see? Ang Filipino food. Ano yan, Jeng? May sounds background. Pilipinas Yan, shopping, pag-buy time. Pero pagkain lang namin hinahanap. Pagkain. Punta na kayo dito. Okay guys, nako na tayo dito. French fries. Yan. Guys, kakatapos lang mag-snack. Ikot muna tayo. Ikot. May dalawang kutsi Jeng. Dalawang kutsi. Sige, busog nyo lang mata nyo guys. Kakaikot-ikot. Paikot-ikot. Let's go out to the mall. Kasi wala tayong nahanap. Medyo, siguro mga Pinoy at Pinay dyan sa labas. Medyo naumay na sa bida ang saya. Kahit ano pa dyan, manginasal, McDo. Gusto ko, Filipino food talaga. Hanap tayo sa labas guys. Ngayon, nandito na kami sa labas ng mall. Jeng, saan tayo, Jeng? sa labas ng Mall, sa parkingan na kami, guys. Kaya kami, yan, guys. Paikot-ikot lang, guys. Uwi na kami. Hindi, joke lang, di pa uwi. Wala pang hananapan ng pagkain. Kita nyo naman ng oras, guys. Medyo liwanag pang araw. Malubog pa lang. Mamaya, tayo mga guys. food trip tayo sa Filipino foods. Wala tayong napilis. Ay, ako sopa. Masarap. So, pa muna tsaka buko juice, guys. Uwi na kami. Gamitin mo pa magbuko. Okay guys, bali kakatapos lang natin mag-snack, mag-ikot-ikot sa mall. Sana nabusog ang inyong mata. Ngayon, hanap na tayo ng kainan sa labas. Total malapit ng gumabi. Siya na lang, pasyal-pasyal muna. Update ko lang kayo. Meron ako nakita, meron kaming makita, isi-share natin yan. Filipino food. Lumapit ka, Filipino food. Oh, lumapit ka. Let's go! Okay guys, dito na tayo guys. Hello Jeng. Dito na tayo. May nakita na kami yan. Amigos, amigas.
Para kita kayo ng Sambuanga City natin nila to. It's Bulalo time. Sip-sip po to. Okay, let's go, go, go. Nakahanap na tayo. Food trip natin. Kaya siya, Bulalo. Service ko na para sa mga ito. Ligo sa bigas.
Wow, sarap na sarap ha. Parang aso. Sarap, sarap. Okay guys, dito na nagtatapos at sana nabusog ko kayo mga kababayan. Solve ang ating sip-sip buto. Teng teng.